pupuntahan natin bukas yan. Bukas ha. Nice, grabe. Ganda nun. Wait lang, nasa na tayo? Sabang. Hey. Dito na tayo. Pero bukas na natin puntahan yan, no? What is up, you guys? This is Nicachu, and today we're finally at Baler Aurora sa Sabang Beach. At nagkakape tayo. Sobrang aga pa. Si Boy Perstaym, nagpapalipad siya ng drone. So, ang gagawin natin today ay maglilibot-libot lang dito. So, for now, kape muna, tsaka fita. Hindi ako marunong mag-surf, kaya hindi ako mapag-surf. Bigyan ko na lang kayo ng montage. Montage. That's it. Bye! Kaso lang, medyo nade-depress lang ako kasi ang haba ng shoreline, tapos madumi siya. Madami kasing tao. Most people kasi wala silang pake. Kapag kumain sila, iwan na lang nila yung mga plastic na pinagkainan nila, ganun, mga wrappers nila, baso. Kapag napanood niyo to, sana sa susunod na pupunta kayo sa beach, huwag kayong magkalat. Kasi there are people who are trying to preserve nature. And if you really can't appreciate it, just don't leave your trash. Kung kakain kayo, dalhin nyo yung pinagkainan nyo. Just leave no trace. Kasi sa Liwa, lagi namin nililinis. Basta kung love nyo yung earth, yung ocean, yung nature, huwag na tayong magkalat lalo, magdumi. Kasi sobrang dami na napoproduce na plastic. Tapos dadalhin pa natin sa dagat, diba? Ang dumi. See? No? Baka nga hindi na ako mag-vlog eh. Magpulot na lang ako. Siguro magpupulot na lang talaga ako. I don't like talking kasi about it. Kasi some people are gonna be like, why don't you just pick up the trash? I will. I will. Huwag lang kayong magkakalat. Kasi ang nakakagalit is, nagpulot ka, tapos mamaya, meron na namang dumi. Sasakit ulo ko. Pero, ayun, enjoyin na lang natin to. Picking up trash makes me happy. So, I just don't want people leaving their trash. Like, yung nakikita ko. Makikita ko talaga. Yung nakikita nilang nagpupulot ako, tapos wala silang pakialam. Gagalit talaga ako. Pupulot na ako. Sige, bye-bye!
nandito na tayo sa Dinajawan, sa Dipakulaw, Aurora. Bali, wala tayo sa mismong beach na Dinajawan Beach. Kasi, tinahanap natin yung mga bato-bato, parang ganon. Dumiretso kami. Nilampasan namin yung mismong Dinajawan Beach kasi parang puro resorts siya. So, naghanap kami ng raw. So, napunta kami dito sa beach na to, which is wala siyang pangalan kasi ano pa siya, sobrang raw nga niya. Hindi pa siya ganun ka-commercialized. So, papakita ko sa inyo yung view ng beach. Considered as raw beach pa to? Kasi hindi pa siya nagagalaw talaga eh. Wala ka pa nakikita ng mga structures na malalaki. Ang meron lang dito, yung mga kubo ng mga kawayan. So, mukhang ipipreserve naman nila na ganito daw. Kung gusto niyo ng medyo tahimik na pagbabakasyon or pagsiswimming na kayo lang na isolated kayo sa mga tao, dito sa dulo. Kabaliktaran. Ang baler, medyo payu siya eh. So, pag dun sa kanang U, dun yung baler, kaliwa. Ito yung tahimik yan. Ba't ba ako nakikiram sa vlog mo? So, mula dun sa straight na road, meron pang parang bituka ng manok na road na may mga pababa, gano'n, at saka pataas, tsaka liko-liko. Meron pang pataas ng bundok, pagtapos ng tulay, yun nga, may pataas na bundok. So, ginawa namin, imbes na pumanik kami dun sa taas, bumaba kami. Tapos parang, diba, dito sa baba may community, tapos dumiretso lang kami dun sa may path ng motor. So, dito kami dinala. Tapos, nakiusap kami dun kay tatay, yung nakatira dito, na kung pwede bang tignan yung dagat. Tapos, pumayag naman siya. Mabait naman siya. Nag-usap sila ni Boy Perstaym. Pwede yung mapanood yun sa vlog niya. Ang cute ng mga dogs nila. So, maliligo lang tayo. Magdidip lang tayo dito. Didip lang tayo. Tapos mamaya uwi na ulit tayo dyan sa... Ligo na! Ligo na! Dami-dami si... Sa beach. Hi, Boy Perstaym. Hello. Ba't di kita makita? Ako ang iyong anina. Ayos ka. Beso lang tayo yata. So, dito muna kami sa beach. Ligo.